What's up guys? It's Amy and welcome to my channel. Kung bago kayo sa channel ko, welcome to the family. For today's video guys, susubukan na naman natin ang isang DIY. Ito ang lip tattoo gamit ang food coloring at ang glue. So titingnan natin kung talagang effective nga ba siya. Totoo bang magkakaroon tayo ng kissable lips all throughout the day. So kung gusto nyong makita kung talagang effective siya, please keep on watching! Kakailanganin lang natin ng food coloring. Ang napili ko is red kasi gusto ko magkaroon ng red na lips. It's up to you kung anong gusto nyo. Pwede yung black pang Halloween, pwedeng purple, pwedeng green. Bahala kayo, malaki na kayo. Tapos, kakailanganin din natin ng white glue. Non-toxic to guys, so safe siya gamitin sa labi natin. Huwag nyo lang kakainin, parang awa nyo. Bumili lang ako ng maliit kasi konti lang naman ang kakailanganin natin. Kailangan din natin ng mang-coke at cotton buds para punasan kung ano man yung mga lagpas-lagpas natin dyan sa labi. Tapos, ng small brush. Pwede rin kayong gumamit ng kahit anong steering rod or yung popsicle ba yun, pwede rin yun. Pero ang gagamitin ko is yung ganitong brush. Para madali ko lang siyang ma-outline sa lips ko. Okay, so mag-start na tayo. So maglalagay lang ako ng glue dito sa mangkok. Konti lang ilagay nyo guys, huwag nyo naman masyadong damihan. Kung ano lang yung gagamitin nyo, para hindi masayang. So next time, meron pa kayong magagamit. Yeah, I think it's good, it's good. Tapos, lagyan nyo siya ng food coloring. Ay, mabuksan. Okay. So, ayan. Huwag nyo siya masyadong damihan guys ha, para yung consistency ng mixture natin is hindi masyadong malabnaw. Kasi ilalagay nyo siya sa labi nyo. Tapos, i-mix nyo lang siya gamit yung brush. Makikita nyo, nagre-red na yung glue. So, mix well. Mix nyo lang na i-mix. Yan. Pag feeling nyo okay na siya, so pwede na nating simulan. So mag-start na tayo. Kailangan lang natin ng malinis na labi. So naglagay ako kanina ng lip gloss, so tatanggalin ko lang siya. Excited akong gamitin to guys, kasi katulad ko rin ba kayo na every time may pupuntahan kayong mga party or kahit anong okasyon, magli-lipstick kayo sa bahay nyo, tapos wala pa kayo sa pupuntahan nyo, wala na yung lipstick kasi mahilig kayo mag-wet lips. Ganun kasi ako, higit pa na yung dila ako sa labi ko, kaya ayun, nakain ko na lahat ng lipstick ko. So, itong gagawin natin is para siyang magiging lip stain. So, let's see. So, sisimulan ko ng lagyan yung labi ko. Uunahin ko sa taas. Guys, yung labas lang ng labi nyo lalagyan nyo ha. Huwag nyo lalagyan yung loob kasi tendency malalagyan yung ngipin nyo. So pag feeling nyo hindi siya pantay, gamit lang ulit kayo ng cotton buds. Tanggalin nyo lang yung mga lagpas. Yan. Tapos, pag okay na yung taas, yung baba naman. Make sure guys, nang bibilin yung glue is yung non-toxic ha. Mabibili nyo lang to sa mga bookstore, sa groceries meron din to. Yan. Okay na siya.
Yung feeling mo naglalaway ka. Be generous guys sa paglalagay ha. Yan. Tapos pag feeling mo okay na siya, then hihintayin lang natin siyang matuyo. Papatuyuin lang natin siya. Hintay lang, tulad ng paghihintay niyo sa forever niya. Tip lang guys, huwag niyong pagdidikitin yung labi niyo ha. Kasi mawawala yung ano niya. Yung glue niya. Ganyan lang. Medyo matagal siya matuyo, kaya paypayan nyo na. After almost 10 minutes guys, I think it's ready. Malalaman nyo naman na tuyo na siya kapag ginanyan nyo siya ng kamay nyo, tapos wala nang dumikit sa daliri nyo. So, pwede na natin siyang tanggalin. Excited na ba? Excited ako. Okay. Let's start. Simulan ko sa taas. Ayan. Kita nyo? So, dahan-dahan lang ang pagtanggal, guys. Yung feeling ko, balat na ng labi ko yung sumasama. Okay, ngayon yung baba naman. Totoo. Yan. So, itinukat natin sa baba taas. Okay. So, make sure lang natin na natanggal na natin lahat. Tayo ng tissue. Yan, medyo nalagyan yung ngipin ko sa. Okay na. And ayun na guys, tignan nyo. Ganda ba? Natural looking lang siya, no? Gusto ko siya kasi para siyang, hindi siya red na red, pinkish lang siya. So, I think magtatagal naman to kasi kahit na ganyan-ganyanin ko yung labi ko, hindi siya agad mawawala. So, I think maiuwi ko pa to sa bahay kapag pumunta ako ng mga okasyon. Hindi naman masama yung lasa niya. It's okay. Wala ka namang malalasahan na lasang glue. So, there you go. I think it's effective, guys. So, must try siya. Nare-recommend ko siya na subukan nyo. And then, comment down below kung nagustuhan nyo siya or effective nga siya sa inyo. Magbigay rin kayo ng suggestions, guys, kung ano pa yung mga DIYs na gusto nyong subukan ko para mapatunayan natin kung talagang effective nga siya o hindi. Thank you so much for watching, guys. I hope you enjoyed this video. And if you did, please don't forget to like, share, and subscribe. Magkita-kita tayo sa susunod kong video. Maraming salamat. Bye!